niya tong project karon, REPAINT, repaint ni. Itong siguro dang body na niya, boss. Men. Kani mo ni color dang body. Color. Pwede ko mag-interview niyo, boss. Tagamasin. Di ba pakialam mo? Ano yung pa-repaint mo yung rider? Nagkakinahe. Sige, sige. Ano yan ito yung pag-abugtagon. Ang bubungka gani si Eugene. What? Tanawan sa na to, isang daan niya isura. Nga. Tama mga lods. Bungka ko na niyo sa rider. O, rider ipay ni. Pa-repaint ni. Anong gipa-repaint mo na, boss? Oy, gamit ang kwarta. Who are you? Tayo. Okay mga lods, backlash na. So, chassis na lang. Silver na mga lods, silver. So mo ni pintura ito, itong green. Mga lods, fairings. So mo na ang makina. So mga lods, silver din yung color mga lods. Okay na, pwede na mag-start. Yan mga lods. Okay, what's up mga lods? So naumantag primer. Okay, after 30 minutes, sumapply na taog silver mga lods. 1 minute, 37 seconds later. So project nga, RAIDER FI. So silver na ang chassis na mga lods. What's up mga lods? So nang-apply na taog silver na eh. Okay, muna yung mga pairings mga lods, green. Tawa, green. Okay, mga lods, muna yung crankcase. Okay, verify. 6.5 hours later. Mga lods. Okay mga lods. Bertime ta, bertime. Install lang cover relation ta. Go. Go. Gutom na? Hindi gutom na mga Kuya Ray, gutom mo kay patulo. Okay, what's up mga lods? So gi-install na ang cover. Bertime na, close na mga lods, close na. Okay mga lods, sticker tawag stock decals gamit ito yung mga lods. So na-install na ng cover mga lods. The next day. Okay mga lods, install tarag stock decals. Nice. Half hours later. Oh.